Hello guys, magandang hapon, gabi sa inyo lahat. It's Mike Padiwad, nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weekend edition, ang ating weather analysis ng araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 9 hanggang 12, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa mga premier na college dito po sa Naga City at sa buong Rion, Bicol. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion, Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, simulan na natin ang ating update. Ito yung latest CropSat. Ginawa natin early this morning. At wala po tayong sama ng panahon sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Meron lang po tayong mahinang hangin mula sa Timog Kanluran at Kanluran. Nakaka-affecto po dito sa may area po ng extreme northern Luzon, sa mga coastal waters ng silangang dagat Pilipinas. At nandyan pa rin yung mga thunderstorms but medyo bawas po siya na yun dahil po yung monsoon jar medyo humina. At sa mga LPAs na namuo sa monsoon jar, si 91W ay humina at nasa may south of Okinawa na po siya. Nandyan pa rin at binabantayan po natin ito for the next 5 days baka magkaroon ng regeneration. At yung isa po dito sa may hilagang silangan niya na si 94W LPA ay nag-rapid o biglang lumakas na mabilisan at ito po ay naging isa na pong typhoon na may hangin po na 120 km bawat oras kaninang umaga. Ito po ang bagyong si Maria. Yan pong international name at wala po yan threat sa ating kapuluan at ito po ay patungo sa hilagang parte ng Honshu sa may Japan po. So ito po inaasahan maglalandfall po dyan base sa mga computer models sa darating pong Martes o Lunes ng gabi. So yan po ang senaryo. At nagkakaroon po tayo dito ng establishment ng tinatawag nating reverse-oriented monsoon trough dahil po mula sa southwest to northeast ang orientation niya. Yan po ang reverse-oriented monsoon trough. Pero kapag ang monsoon trough ay medyo ganito, yan po ang traditional na monsoon trough, yung southeast to northwest orientation. So kapag nagbaliktad, ibig sabihin po yan, reverse-oriented. So, common po yan pag ganitong buwan ng Agosto hanggang September. At medyo namimilig ko po ang Japan kasi sa forecast, hindi lang po si Maria, meron pa pong dalawa ang inaasahan pong posibleng maglandfall dito po sa anumang isla po dito sa may Japan. Kaya mga kababayan natin dyan na nanonood sa ating video, mag-ingat po kayo within the next 10 to 15 days. Mukhang may sunod-sunod po dyan mga bagyo na dadaan. Medyo nag-worry tayo dahil pagdating ng Burr months dito naman po sa Pilipinas kasi yung high pressure bababa na po yan, especially na papunta tayo sa taglamig. So yan po ang medyo babantayin natin. I-pray natin na sana walang maglandfall sa anumang bahagi po ng Asia. Okay? At nasa labas po siya ng power, so no worries. So may mga thunderstorms pa rin tayong inaasahan sa hapon na gabi. Ito po yung fast animation. So kitang-kita po natin ang bagyong si Maria. Medyo mabilis na pong panorte ang galaw. At meron din ditong trough na naapektuhan itong upper level low. Meron po dyan upper level low. Okay? At nag-create po dito ng tinatawag nating surface trough. So ito ay posibilidad din na maging ganap na bagyo sa susunod na 5 araw. And then ito ang susunod pagdating niya dito sa mga 5 araw mula na yon. Dito naman po ay mukhang nag-establish po yung easterly winds. Kita niyo yung paggalaw punta sa west. Dito naman po ang southwesterly surface wind flow.
At sa ating zoom in satellite animation, kitang-kita po natin dito yung mga low to mid-level clouds mula sa southwest papunta sa northeast. Okay? Samantala, yung upper level winds ay mula sa northeast papunta sa southwest. Kumbaga, baliktaran po siya pag ganito ang galaw nila. Ito yung upper level winds, ito yung lower level, low level to mid level winds. Kapag nag-converge po yan, mag-create po yan ng mga localized thunderstorms tulad nito sa may Central Luzon, and then sa ibang bagay po ng Mindanao, Visayas, at Mindanao pa. Although konti lang sila, hindi yung pangmaramihan katulad ng last week dahil po sa medyo malapit yung monsoon gyre at sunod-sunod yung formation ng mga thunderstorms. At sa ating rain forecast for the next 3 days hanggang Monday. So bukas po ng Sabado, inaasahan po natin may mga thunderstorms po na posibleng maganap sa gitna at katimugang Luzon, kasama pong Kabikulan, Visayas at maliit na areas po ng Mindanao sa hapon. Okay, sa gabi okay naman po. Sa linggo okay sa umaga, pagdating ng hapon o gabi may mga thunderstorms naman po sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ang Bicol medyo salbado tayo. Okay, medyo safe na safe. Sa Lunes hapon, medyo may mga thunderstorms naman sa Hilaga at gitnang Luzon, Visayas, maliit na areas naman po ng Visayas, Palawan, at dito rin po medyo marami sa Mindanao. Bicol, mukhang safe na naman po tayo sa mga thunderstorms, parang exempted muna tayo sa Linggo at Lunes. Pero sa Sabado, bukas, may mga inasan po tayong mga isolated thunderstorms sa hapon, kaya magdala ng payong at kapote, sana hindi matuloy. At sana magkamali yung forecast. Okay? So, yan po ang rain forecast. At sa ating rainfall accumulation forecast, yung mga maiipon na ulan for the next 3 days hanggang sa Monday. Mukhang nakakonsentrate po dito sa may Kanluran. Kanluran, bahagi po ng Ilocos region, gitnang Luzon. Mostly sa may coastal areas. So, may mga thunderstorms po yan. Hindi naman po siya lalampas ng 50 millimeters. Okay, tamang-tama lang po yan. At dito rin po sa Mindanao, mga kumpul-kumpul ng mga thunderstorms po yan. So yan po ang mga inaasahan po natin ng mga ulan mula 30 to 50 millimeters. At sa ating wind forecast at pressure mula sa European model, windy.com, ito po si Maria. Ito po yung mahinang hangin mula sa timog Kanluran at Kanluran. Okay. At bukas po ng Sabado, medyo nandyan pa rin yung mahinang hangin at nawala na sa picture si Maria at ito yung nagpo-form panibago. Ito si 91W, mukhang mag-regenerate sa Linggo. Ayan na po yung isa, mukhang magiging ganap na bagyo, but baka hindi pa kasi kulang pa yung ulap dito sa may area po ng western side niya. At nandito pa rin si 91W trying to survive. Lunes, yan na po. Mukhang reorganized na po si 91W. And then ito naman po yung isa na mag-form na naman kasi ito na yung dati. Nandito, gumalaw siya pumunta doon. So gumanyan. Ito naman, mukhang panibago itong ito si dating 91W. Okay pa naman sa atin, wala tayong problema dahil nasa dry phase tayo or suppressed rainfall sa ating bansa dahil sa Madden-Julian Oscillation. Medyo hindi po aktibo sa ating kapuluan. Ayan, Martes, Miyerkules, tingnan ninyo ha, Martes, yan ha, kahit itong isa, ito talagang magiging ganap na bagyo. Mukhang nasa labas naman po ng PAR. And then, wala na yung isa. Lalakas na po ito. Tropical storm. Si Miyerkules, sa Huwebes. Dire-diretso po sa area po ng Southern Honshu. So, mukhang mapanganib po ito sa area po ng Tokyo area. At sa Friday, August 16, maglalandfall or sa may coastal waters ng Metropolitan Tokyo. Sa atin, okay na okay pa rin panahon. Okay?
ang medyo titingnan natin yung katapusan ng August. Okay, dahil nandyan yung mga formation na naman malapit sa atin dahil po sa pagbabalik ng yung enhanced rainfall dahil po sa wet phase ng Madden-Julian Oscillation. Sa Sabado, meron na naman pong mag-form dito at dito, although mga LPAs lamang po siya. At wala pa naman pong epekto. Okay, long range na po yan. Medium range. So, ang probability po yan, uncertainty, napakataas, mababa ang probability. So, hindi pa yan sure. Sa atin, okay pa naman po ang panahon. May mga thunderstorms lang sa hapon ng gabi for the next 5 to 10 days. At ito yung wave forecast. Yung nagtatanong kung kumusta yung alon. Walang problema. For the next 3 days hanggang Monday. Ang alon po dito sa may East Philippine Sea ay mukhang nasa 1 metro lamang. Dito sa may central portions ng ating kapuluan, central waters, ay mula kalmado hanggang almost 1 metro ang alon. Dito sa may West Philippine Sea, mukhang more than 1 meter dahil po sa mahinang hangin mula sa tibok kanluran. O pwede natin sabihin mahinang habagat, although kulang ng ulan. Dry siya. So, medyo slight to moderate dito. Mapanganib po sa mga malilit na sasakyang pangdagat. But kung nasa central portions po kayo ng Pilipinas, East Philippine Sea, safe na safe po. Yung mga medium-sized vehicles, pwede naman po, medium-sized fishing boats. Okay, mga fishing vessels, pwedeng maglayag. Kaya naman nila yung light to moderate na waves. Medyo makalon lamang po. At ito naman po ang Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, nilabas ng Miyerkules. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. So, for week 2, valid Agosto 14 hanggang Agosto 20, mukhang sa taas ng Pilipinas, sa may area po ng East China, Taiwan, hanggang sa may katimugan ng Japan, magkakaroon po ng more than 20% na may bubuong bagyo. So, pag more than 20, medyo mababa po ang probability niya o chances pa. Okay? At sa ikatlong linggo, valid Agosto 21 hanggang Agosto 27, ayan na, nagkakaroon na tayo ng enhancement ng mga ulan, above average, lalo po sa may Indonesia, India, Sri Lanka, okay, sa may area po ng Myanmar, Vietnam, Cambodia, Thailand, Mindanao, Visayas, Palawan. Assign po na papunta na naman tayo sa wet phase ng MJO o nagkakaroon tayo ng enhancement ng rainfall. Usually, pag nagiging wet phase po tayo ng MJO, hindi lang po isa, more than one ang pwede mag-form ng mga bagyo. Minsan 4, 3. So, yan po ang basihan natin sa hindi tawag nating large-scale tropical disturbance na umiikot po ng mundo. Okay? Either wet or dry conditions ang area natin. Kasama po ang kasama po ang Southeast Asia. So, ganito po ang Madden-Julian Oscillation. Nag-oscillate po yan. At may parang pulse, okay? O yung pulso ng pagkakaroon ng enhanced rainfall or suppressed rainfall sa ating lugar for 30 to 60 days. 1 hanggang 2 buwan. Nagpapalit-palit lang po yan. So, ito po yung nangyayari. So, phase 1, parang nandito tayo na yon. So, mag-start na naman yan dito sa may Africa area. Yan, phase 2. So, for next week, ganito po yan. 3rd week, ganyan. 4th week ng August, ayan na po. Balik na naman yung enhanced rainfall sa atin. So, antabayan natin yan. Baka may ko na naman 1, 2, 3, 4 na bagyo. Sunod-sunod, sana wala po. So, after nyan, after 2 to 3 weeks o 1 to 2 weeks, balik na naman tayo sa suppressed rainfall o dry phase ng MJO. Very important po yan sa formation ng bagyo. Since 2006,
Binabantayan natin yan as early as na 2000, nandyan na, alam na natin yung knowledge natin about that. Kaya tinin nyo to March. Pagdating ng April 3-8, ayan po, enhance o favorable high precipitation. Pag-abot ng pagdating sa latter part ng buwan, dry phase na naman, and then ayan, June. So, nagpapalit-palit lamang po sila every 2 weeks, 3 weeks, or up to 1 month. Okay? So, ulitin natin. Ito yung March. April, yan. Enhanced rainfall, suppressed. Dry phase po yan. Enhanced na naman po. Wet phase, suppressed. So, cycle lang po yan. Okay? So, yan po ang mangyayari sa Madden-Julian Oscillation. Kaya, ang tinitingnan natin yan kapag may MJO, yung outgoing long wave radiation anomalies. Ito po yung radiation galing sa sun. Kung na-absorb ng dagat, ibig sabihin, mas marami po ang mga thunderstorms, ang mga kaulapan. Diyan po ang enhanced rainfall sa lugar natin. Okay? While kapag hindi nakaka-absorb, nakaka-escape ka agad sa atmosphere, yung radiation, suppressed po ang rainfall. So ito, nakikita nyo, yung yellow, yan po yung suppressed rainfall. Yung blue, yan po ang enhanced rainfall. So, ang MJO po yan is yung blue wet, tapos yung orange, okay, ano po yan, dry o suppressed rainfall o dry MJO. So, ito ang titingnan natin kasi nandito yung Pilipinas. Itong Pilipinas, 120 hanggang dito. Itong area na ito. So, mapapansin ninyo yung panahon ni Karina, nasa wet phase po tayo or enhanced rainfall sa area ng Asia at Pilipinas. At nung after Karina, ayan, dry tayo or suppressed rainfall. Then, pagdating ng last week of August, magiging enhanced rainfall na naman yan or wet MJO. So, paghandaan natin yan. Yan po ang OLR anomalies. Yan ang titingnan natin tuwing mayroon MJO or forecast. So, ito yung forecast mula sa GFS model, American model. So, ngayon, August 10 na. So, hanggang August 22 ito. 15-day forecast. So, sa mga panahon na ito, ayan pa, talagang suppressed ang rainfall, dry phase MJO, hanggang dito. But after August 22, ayan na, pakating na yung enhanced rainfall or wet phase of MJO. So, paghandain natin na yan. So, last week of August, we expect, nandiyan na naman ang bagyo, nandiyan naman po yung mga habagat. Let's hope na wag tayong maapektuhan, but mabuti yung handa na tayo, resilient enough, kasi alam natin na uulit lang po yan since time immemorial. So maghanda po tayo na yung last week of August, early September, dahil babalik na naman po yung mga enhanced rainfall sa ating kapuluan. Okay, mga LGUs, mga disaster risk reduction departments, take on precautions tayo, mag-abangan natin itong mga watches. Pagdating sa El Nino, La Nina update, ganun pa rin, pupunta tayo sa medyo mahinang La Nina. Abangan natin ang latest update. Likely na yung darating na August 11 or Lunes. Mag-release tayo ng latest update niyan mula sa NOAA. At yung last forecast na sa 70%, although in between noon may nilabas na forecast na 50% lang daw, pero hindi yun ang final. Titingnan natin yung every first or second week na report ng NOAA kasi yun talaga ang pinaka-final kasi raw data lang yun, hindi naman nila ginagawa. Once a month lang po yan. So yung last week ng buwan, hindi pa yung final. So malalaman natin kung tuloy-tuloy pa rin ang La Nina. Kaya abangan po ang pinaka-latest dyan next week. So yan po ang latest update sa ating panahon ngayong weekend. Okay na okay ang panahon. Mag-enjoy tayo sa ating kung saan man tayo pupunta, sa family gathering.
walang problema, magdala naman po ng payong, may mga ulan pa rin tayo sa hapon ng gabi, mga localized thunderstorms. So again, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. And huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel sa YouTube, Mr. Typhoon. Okay, may subscription button sa baba. I-click lang po ninyo. O kapag kayo po ay nanonood sa Facebook, follow lang po ninyo si Mike, Mr. Typhoon Padua, para sa latest information sa ating panahon. Again, maraming salamat sa pagpanood ninyo, sa suporta. At God bless po sa inyong lahat. Happy weekend to all.